Hi guys, good evening. Welcome back to my channel. Model ko, gusto ko lang magbigay ng home program para sa mga tinatawag na CPT, chest physiotherapy. Ito guys, magandang tulong sa inyo to kasi lalo na ngayon sa COVID, ito ay advice po ito ng mga pulmonologist para sa mga lalo na sa mga post ICU na nakaka-recover sa COVID at lalo na ngayon pag nagkakaubo, mahirap pumunta sa ospital. Ito ay malaking nakakatulong. Before that, mayroon tayong mga precaution bago gawin ang CPT. Dapat yung pasyente ay wala siyang pacemaker, yung may sakit sa puso o kaya may mga fracture sa ribs, bawal po siya. At so ngayon, ipe-perform ko po sa inyo para paano po siya gawin. Simple lang to. Pwede nyo ito gawin sa bata. Kung mga anak ninyo ay nag-uubo, pwede nyo gawin. Okay, umpisahan po natin . Ito ang aking model. Dito yung mas. Dito muna sa dibdib to siya, dapat nakahiga tong pasyente. Ganito siya, naka-rest. Tapos yung kamay dapat nakaganito. Hindi siya ganito, dapat nakaganito. Tapos pag itap mo siya dito. Ganito sa gilid mo na. Dito sa side, sa right side, ganun po siya. Para matanggal po yung plema. Ganyan. Pag sa adult, pwede siyang 5 to 8 minutes, pero pag sa mga bata pwede 3 minutes lang siya, 3 to 5 minutes. Ganito. Yan. Tapos dito rin sa kabila, sa left side, ganito. Decent na yung duration. Yan. Okay, pagkatapos dito ng mga 5 to 8 minutes sa adult, 3 to 5 sa mga bata, pwede po natin siya itagilid. Ito. Tapos lagyan natin siya ng unan dito. Yan. Dito sa gilid. See? Dito. Ganun din siya. Nakaganito rin kamay. Yan. Pag may buo. Tapos sa likod, pwede rin siya ganito. Ganito muna. Yan. Tapos, pagkatapos dito, ikot mo rin siya dun sa kabila. Turn to side. Dito siya. Yan, sa gilid. Okay. Yan. Pero dapat doon ka sa kabilang position. Tapos ganito, tap mo rin siya din sa likod. Okay. Pwede rin siya nakaupo. Paupuin natin. Upo ka. Yan. Din for hindi ganito. Hindi. Mistake. Kasi ganito. Lagyan mo ng unan sa harap. Ganito. Relax. Yan. Ito, pwede siya ganito. Ganon din. Yan. Dito sa ito. Tapos ganun. Tapos dito, pwede sa kabila. Ganon din. Huwag po natin i-tap dito sa sa gitna ng spine. Dapat sa gilid lang. Ganito siya. Ganito rin sa kabila. Tapos dito, pwede mo na siya balikan. Pagkatapos nun, pwede kang, after ng ilang tappings ng 5 minutes, iba-deep breathing mo yung pasyente. Inhale sa ilong. Parang ganito. Tapos, exhale sa bibig. 3 times. Pagkatapos nun, pwede ka naman gawin. Tapos, pagkatapos niyan, pwede mo siyang i-massage konti dito. Sa upper traps. Para relax naman yung pasyente. Ayan lang. Pwede niyo po siya, pag may may severe yung ubo niya, pwede mo siyang gawin every 4 hours or 6 hours. Every day yun hanggang mawala yung yung ubo. Pero bawal yung yung busog, baka sumuka. Lalo na sa mga bata. Yun lang. Sana may natutunan kayo.
next namin na video, abangan nyo ha.